Nandito tayo ngayon sa Botanical. Ayan. Papasok tayo. Ito yung labas ng Botanical. Ayan. So, bago papasok, ay magbabayad tayo ng 10 pesos. Ayan. Sa adult and children. Ayan. Nagbabayad na yung kasama ko, guys. Papasok tayo. Ayan. Sira pala yung ano nila. May tumatawag sa'yo. Si Jeep LBC. Ha? Jeep LBC. So, hi guys! Ayan, nandito tayo ngayon sa Botanical. Today is Sunday and yan is pupunta tayo ngayon sa Botanical. And Botanical na pala to guys. Kaya, ayan, bababa na tayo. Hoy! Sino ba yun? Si Jeff. Sino ba si Jeep? Sa LBC nga, tinatanong niya kung may sahod na. Meron na ba? Wala pa. Ngayon ang sahod namin, mamaya pa yun mga Yan. sahod. Ayan, guys. Baka mapandul tayo guys. Ayan. Ilang months na rin na hindi ako months? Oo, hindi kami nakapasyal dito. So ito yung kasama ko guys eh. Si Mamaya pa yung sahod namin, Rosaya. alas 5. And papart po tayo dito sa Botanical. Diba ang tahimik guys, konti lang yung tao. So, ayan. Ano ba yung makikita dito sa Botanical guys? Ayan. So, konti lang din naman ang makikita dito. Sandali lang guys. At tatanggalin ko muna yung face shield ko. Sige, magiliwalim ka Ayan. muna So, dyan. ito yung dito yung ano, ayan. Kita ko sa inyo yan. Ayan. Ayan. So, marami siyang mga bulaklak dito guys na pwede mong puntahan dito sa Botanical. Isa ito sa tourist spot dito sa Baguio, ang Botanical. Maraming pumupunta dito na mga turista guys kasi hindi ko alam bakit siya tinawag na Botanical. So, ayan, today is Sunday guys. Kaya naman ay nandito ako ngayon, pero noon guys na wala pang pandemic is ang dami-daming tao na pumupunta dito. So, yan ako ilang beses ba ako nakapunta dito. So, mga two times yet ako nakapunta. So, this is my third time sa pumunta dito sa Botanicals. After sa pandemic, ayan, English tayo ngayon. So, ayan guys, wala siyang masyadong tao. Ayan, sobrang tahimik. Ayan. Kung yung tahimik, konti lang yung namamasyal. Kasi, yun nga, ayan. Ano siya. Ayan, so overlooking lang yung mga ano. So, pupunta tayo doon. Check natin yung mga bulaklak, kung okay pa ba yung mga bulaklak doon o hindi na. Yan, so doon sa baba, anong meron doon sa baba? Yan, yung sa baba. So, napakatahimik dito guys. So, hindi tulad noon na ang dami-daming tao, ang dami-daming mga turista na pumupunta. So ngayon is limited lang talaga ang pumupunta. And then noon free lang siya na pumasok. Ngayon is may bayad na siya. So yan. Sapat ng mata ko guys. So yun nga guys. Pupunta tayo dun sa baba. Masyadong mainit kasi ngayon guys, pero malamig. Mainit lang yung weather pero malamig siya. Ayan. So papasyal ko muna kayo dun guys. Okay. So pasuot ko na lang muna tong ano natin, anti-host na to. Ayan, ako lang yung Bisaya na nagtagalog kapag nagba-vlog kasi gusto na ako nga makasabot ang tanan, pero katong mga English here diyan na palaka di makasabot. Ayan, so punta na tayo guys, tara match. So ayan, nakita nyo yan guys. Ayan, ito yung mga obra sa Baguio, diba? Pwede ba din tingnan mo siya guys. Ayan, puntahan natin. Yata pwede na pumunta dito. Ayan. So, diba? Ano to? Ayan, yero yan. Gawa sa yero. Diba? Yan, kita nyo yan.
So, dahil sa pandemic guys, may kalabasa ng tumubo. So, pero walang laman. Walang laman. Walang ano, wala siya unog. Ayan. So, ayan, yung mga obra nila dito sa Baguio. Yan guys. Yan. And then, pasyal tayo dun. Yan. To gawa sa ano to. Diba? Magaling sila. So, punta tayo dun sa ano guys, dun. Dong, can you hold this? Sure. Yan. Dun, anak ko yan, yan. Oh. Tara, halika.
inyong suporta kay Bisaya Kuday. Maging ano lang tayo, supportive lang tayo sa isa't isa guys, at makakamit natin kung ano man yung gusto natin sa buhay.